Shout out sa 1 million. Kumusta po? Anong balita? Long time no see. Shout out po sa lahat. 1 million viewers. Add guest. Paano yung add guest? Add guest. Paano mag-add guest dito? Kumusta po lahat ng mga nandito? 3 million viewers. Hello. Gandang, ano pang oras na ngayon? 12:20. Hapon na pala sa atin. Shout out sa mga nandyan. 1 million. Muna ako.
Hello sa lahat po ng mga viewers dyan. 3 million viewers. Ano lang ako, 4WH. Kasi ano na, gray na yung aking dash. Ang tawag ito? Minis views. Ang tawag? WH.
End na ako guys. End na ako. End. Bye na. Thank you.